Ngayon ka lang ulit namin nakasama 5R. Yes. At last. At least nakakasama pa. Yan, mga the boys. Kaya ka nakasama kasi holiday sa US. Ay, pinagpala tayo ng ayaw. Anong holidays? Yung parang yung warmer season ba yun? Memorial Day. Memorial Day. Wala rin ito. Sa UK. Kami walang ba? Wala kayo baso? Ayun. Again, good. Memorial Day. Natuloy din sa wakas. Okay. Ay, yung summer din official. Short ride pa. Bilis ka rin natin eh. Yan. Sandali lang yung ano eh. Mabilis yung... Oh. Si Mark, ang bilis eh. Marurot si Mark eh. Ay, binabong nga. Oo, parang Mark. Parang humina yung tambutso mo. Ha? Parang humina yung tambutso mo. Hindi, di ko pinapalagpas ng 3,000 eh. Mabait yun kapag low RPM. Kaya pala eh. So, ibig sabihin, pag naging salbahay si Mark, mas lalo malupit. Oo, salbahay na na. Bumibirit yan. Pag naging salbahay, no? Pagkasinan. Pagkasinan eh. Dito na bitin eh. Yes.